Travel. Mukbang. Hosting events. Everything on Paulox TV.
Forward pati ngayon ay. Intro ko muna. Atras dito oy. Ayaw pa. Atras mo na din lang dyan. Ano forward ba? Wait lang natin. Ano yan, naka-atras ang mga siya. Ano mo, bakit? Huwag kayo lumakit. Baka forward nga yan. Wait lang. Ano pa forward mo? Kasi